Sa 19 ka mga linay, sinuayhan ang masunod nga Himaya Queen. Buwas sa gabi, siya makilala sa patigayunon nga Coronation Night sa Barangay 1 Gymnasium at 6 p.m. Kag, may mga kilala nga mga personalidad nga mangin kabay sa pageant night. Kaupod si E.A. Guzman. Hello guys, it's me, E.A. Guzman. Magkita-kita po tayo para sa 23rd Charter Anniversary and 4th Himaya Festival Celebration on April 5. Nako, excited na akong makita at makasama kayong lahat. Yara man ang Miss Universe 3rd runner-up ko si Shamsi Supsup, kag ang trending sa karon nga pambansang bay nga si Alden Richards. Yan, kamusta po dyan sa mga taga Negros Occidental? Magkita-kita po tayo sa April 5 para sa Himamaylan Festival. Free concert. So, kita-kits po tayo sa Himamaylan City, Negros Occidental. See you guys there. Ingat kayo. Buwas naman sa gabi, masaksiyan ang concert sa popular nga banda nga parokya ni Edgar, 9:30 p.m. sa Himamaylan National High School Football Field. Sa Sabado naman ang Grand Finals ang talentadong Himamaylanon kag ang Pyrotechnic Competition. Sa Domingo, Abril 7, ang Street and Arena Competition at 1 p.m. Kag ang Himaya Encore at 9 p.m. sa Himamaylan National Football Field. Kaupod si Enrique Hill. What's up guys? This is Enrique Hill. Makita-kita po tayo sa Himamaylan Free Concert. That's on April 7 at the Himamaylan National High School Football Field. I'll see you guys there. Let's go! Kag, mag-performan ang singer and songwriter nga si Moira.